Welcome sa Dres TV News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So, una nating pag-usapan ang tungkol po sa mga old segment po ng Itbulaga. So, di ba nung nakaraan, nagbalik po ang bawal judgmental ka ba? So, pansin nyo, mayroong mga dinadagdag ang TBJ production sa... Hulihan, 'di ba? Or parang may binabago po sila. Parang iniiba nila ito sa original. Pero Kaparehas pa din naman. Tapos, eto nga po at uh, pinarating sa atin ng isang Dabber Cards, itong naisip niya na itong one for all, all for one, possible may pagbabago din po na magaganap. At eto nga po, ginawa niya po agad yung naisip niya. So, eto po at maganda ang kinalabasan at ito possible yung ilalabas na Uh, title po ng isang segment ng itbulaga one for all all for one mga kapatid. So pansin nyo, laging may mga dinadagdag and diyan ang aasahan natin na ilalabas po ng itbulaga sa mga susunod na araw since nakapangalan na naman po itong uh, trademark na itbulaga under sa name ni Boss Joey De Leon. Kaya asahan na po natin, uh, ano na yan, ilalabas na po nila yung mga old segment nila na minahal natin ng sobra-sobra noon. Sobrang bet ko tong one for all, all for one, mga Kapatid, since sila po ay nasa TV5 na at Kapatid Network. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa pa po na inlabas ng mga noon show for September 14, 2024. So ang itbulaga po ay naglabas kahapon ng 190,000 pesos. Samantalang itong It Showtime naman ay tumatagging ting na 45,000 pesos. So reminders lamang po, by Saturday na po magaganap ang championship ng mga pamilyang henyo na kung saan ang mananalo po doon ay magkakamit lang naman ng 300,000 pesos. Araw po yan ng Sabado. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa panunopalpal ni LM Entertainment dito po kila Proknoy kilated na kung saan ay kinakalat na 14 daw ang pagbabalik ng programa po ng Tape Incorporated. Ngayon, ito po ang sinaba ni LM Entertainment, 9-14-2024 20, ngayon yun, which is kahapon. Asa na yung comeback proknonoy? So, asa na yung comeback na sinasabi mo proknoy today? Dapat ito, di ba? nag-aabang ang buong bansa pero nanatiling hopya. So ito nagbigay po pala ng date itong si Proknoy which is date kahapon ng pagbabalik pero anong nangyari? At tila baga ay nahopya na naman ang pagbabalik ng kanilang programa na kung saan ay pinangungunahan ng Tape Incorporated. So hindi na tayo nasanay eh. Lagi naman ganyan yan sila Proknoy, sila Ted, nagbibigay ng date, tapos ang ending, wala namang nagbabalik. Sa totoo niyan mga kadabar cards, hindi pa po alam, hindi pa po sure kung kailan ba talaga magbabalik itong Tape Incorporated. Pero kinumpirma na po na magbabalik sila, yun nga lang hindi pa sure kung anong date ito. Pero ang sure dito, bago daw mag-December, e eh magbabalik sila dahil eh nahabulang ng Tape Incorporated yung laki ng kita ngayong paparating na Kapaskuhan. Marami po kasi ang mga ads na pumapasok pag ganitong So yun yung hinahabol ng Tape Incorporated. Doon daw sila sumugal. Pero ang tanong, yung pagsugal kaya nila ay may patutunguhan? Yan ang dapat nating abangan dahil marami po, no, marami pong netizen ang ayaw na po sa kanila. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito, sa isang balita po na laman ng lahat ng social media platform at maging ng ibang mga pages po dito po sa mundo ng Facebook. At ito nga po at merong pinos si LM Entertainment tungkol sa isa na namang magpapaalam. No? Magpapaalam bago po ang katapusan ng September. Sabi dito sa loob lamang ng isang buwan, dalawang digital channels na agad ng GMA7 ang tuluyang mamamaalam sa ere. Ang uh, Holy Pop na nagpapalabas ng mga international music act at Pinoy hits na nagpapalabas naman ng mga old GMA show ay tuluyan ng magpapaalam sa ere sa September 20, 2024. Ito ay maaring dahil sa mababang viewership at lack of advertisement support. Ayon naman sa mga loyal na vloggers nito, maaring palitan daw ito ng isang news channel ulit na mala teleradyo servisyo ng ABS-CBN at isang dedicated sports channel na mala one sports Well, Good luck na lang sa kanila. Remember, nangyari sa GMA News TV at sa EMC channel nila. Ligwak agad, ba? Diba? Ganyan talaga pag may kasalanan network nyo. Lalo na sa isang programang nag-angat sa inyo at nagpasok ng malaking pera sa inyo sa loob ng 28 years. Ang bilis nyo kasing makalimot. Tikman nyo ngayon ang digital karma. So kinilabutan ako sa digital karma LM ha. Napakabilis lang, di ba? Ngayon, narito naman po ang ilan sa mga komento ng netizen tungkol dito sa pagsasarang ito na mangyayari po sa September 20, 2024. Sabi ng isang netizen, pinabilis na mga di nagbigay ng franchise sa ABS-CBN ang pagka-obsolete ng free TV. Now, ABS-CBN has successfully transition into content creation. Pasusubok naman ang kakayahan ng ibang traditional broadcasting company to stay afloat in the changing times. Sabi ng isa, simula nung nawalang ABS, di na ako nanood sa free TV. Nanood ako sa YouTube ng balita sa ABS at palabas nilang programa. Sinundan ko talaga sila. Ayoko sa isa kahit free pa yan. At ang last comment, free TV analog is malapit na mag-end of era. Kaya papalapit na ang digital platform mostly sa mga tao ngayon, nakatutok na sa social media, parang nokia lang yan. Kung sa CP, pagbabasehan na pag na na ng sistema. So ayun po ang napakasaklap ngayon. ba? Diba? Sabi ko naman sa inyo eh, meron pong hangganan ang lahat ng ito. Darating din yung araw na tayo ang nasa taas and sila naman yung nasa baba. So mabuti na lamang po at ang TV5 si Mr. Manny B. Pangilinan. Hindi pa man po dumarating yung mga ganito, eh nakapaghanda na po sila sa digital. Kasi alam po nilang ganito ang mangyayari. Lilipat at lilipat ang mga televiewers sa digital at iiwanan ang analog. So eto na po yung pinakamasaklap na balita no na mangyayari po sa mga regional stations ng GMA Network. Bukod kasi dalawang sa dalawang digital na magpapaalam eh meron pang apat o limang regional stations daw ang isang magpapaalam na rin sa ere bago matapos ang taong 2024. Tanda niyo po ba yung sinabi ni Boss Joey De Leon bago sila lumipat ng TV5 na kunas ang network sila, yun ang magna number one? Well, sinayang kasi nila yung 28 years na dapat sana di ba inumagitan sila para hindi po kumalas ang mga double cuts lalo na ang dito Big and Joey. So hanggang dito na lamang po ang update ng inyong chismosang kapitbahay. Kaya kung nagustuhan mo to nako i-follow, i-subscribe niyo na po ang ating YouTube channel.